Samantala, bago bumiyahe pa Japan, dumalo si Pangulong Marcos sa pagpapasinaya ng isang water treatment plant sa Muntinlupa. May ulat on the spot si Ian Cruz. Ian Connie at Atraki, pinangunahan nga ng uh, Pangulo ang inaugurasyon ng uh, Poblasyon Water Treatment Plant ng uh, Maynilad dito yan sa lungsod ng uh, Muntinlupa. At uh, kasama pa ng Pangulo si Environment Secretary Maria Antone Yulo Laisaga taga MWSS at mga namumuno sa Maynilad. Kapag fully operational na itong planta, tinatayang 150 million liters per day ng tubig na galing sa Laguna Lake ang maipoproduce nitong planta. Katumbas ito ng 20 Olympic-size na swimming pool na puno ng tubig na inasang papakinabangan ng Maynilad customers sa Muntinlupa, Paranaque, Las Piñas, ganyan din sa Cavite. Ayon sa Pangulo, itinuturing na serbisyo ang supply ng tubig pero sa tingin niya ay karapatan ng mamamayan na maasahan ang pamahalaan para ang tubig ay nariyan pa para sa kabahayan, industriya at agrikultura. Mas lalo pa raw dapat iprioridad ang pagkumpuni sa mga lik ng tubig at kumpletuhin ang mga water supply project para matiyak na may sapat tubig Lalot sa pagtataya ay maaring umabot ng second quarter ng 2024 ang El Nino. Seryosong problema raw ang El Nino ngunit pamilyar naman daw tayo sa kapasidad ng pamalaan gayon din ng pribadong sektor. Kaya kapag nagsama-sama raw ay tiyak na maraming magagawa para mabigyan ng sapat na supply ang lahat. Sabi ng Pangulo, may iba pang proyekto ukol sa tubig sa Mandaluyong at Cavite. Ayon kay Maynila Chairman Manny Pangilinan, may proyekto sila na desalination plan sa Iloilo na ang tubig alat, uh, na ang tubig alat mula sa dagat ay gagawing potable water. Kapag nagtagumpay daw ito, maaari din daw nila itong gawin sa iba pang lugar sa bansa. Sa ambush interview naman, tinanong ang Pangulo ukol sa 2024 National Budget. Hinihintay pa raw niya ang BICAM report ukol naman sa charter change. Nagsisimula pa lang daw itong pag-aralan pero ang pinag-uusapan daw ay ang economic provisions na humahad lang sa mga potential investors. Ani ang pag-aaral ay hindi talaga sa konstitusyon kundi anong mga kailangan baguhin para ang mga potential investments ay mapunod sa Pilipinas. Yan muna ang latest mula rito sa Muntinlupa. Balik sa inyo, Rafi and Connie. Maraming salamat, Ian Cruz. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.